creamy. Welcome back to our channel, Boy Witik. Our content for today is cooking seafood mix. Super yummy po ito. Nakakatakam. Hello! Nakikita niyo ba yung sa likod ko? Yan yung lulutuin natin. Yung seafood mix. Ito lahat yung mga ingredients. So, una, shrimp, tahong, crabs, Sprite, chili powder, bagoong alamang, spicy flavor. Gagamitin natin yung butter, tapos yung black pepper powder, seasoning, paprika, asin, of course, ang bawang. Lalagyan din natin ng mais. Lagyan natin ng kunting sibuyas dahon. Start na tayong magluto, mga kawitik. Mainit na tubig. Pinakulong mainit na tubig. Lagyan ng asin. Pakuluan ang mais bago iwain. I-blanch lang natin yung mais. Yung half cook lang. Kasi lulutuin pa natin mamaya. I-mix natin yung shrimp para pumula-pula lang, tapos hanguin. Ayan, nagkulay pula na, so hanguin na natin. Sa mga nanonood nito, paki-like and subscribe po. Salamat po. Isunod nating i-blanch yung tahong. At dito natin makikita kung patay ba yung tahong or buhay. Kasi pag nagluluto na tayo tapos patay yung tahong, mabaho yun. Kaya dito natin malalaman. Dapat pong pakuluan yung mussels or tahong kasi dito natin malalaman kung meron bang patay na tahong kasi mabaho yun. So dito natin malalaman kung so parang okay naman. Okay na natin. Importante talagang mablanch yung tahong kasi dito natin makikita yung mga kinain ng tahong. Ayan o, mga burak yan. So ayan, yan yung style na paglilinis na rin ng pagkain ng tahong para hindi masali sa pagluluto natin ng mixed seafoods. So next natin i-blanch yung crabs. After pumula, hahanguin na rin. So next natin i-blanch yung crabs. After pumula, hahanguin na rin.
Umpisa. Iinitin yung pan at ilagay na yung butter para magisa ng mga ricado. Lagyan natin ng sugar lump. Lump sugar. Ito po. Ito yung ginagamit ng mga Chinese pag nagluluto sila sa mga cooking show nila sa YouTube. Magisa na tayo ng bawang. Ilagyan ko ng chili garlic pero optional to ha. Ilagay na rin ang bagoong alamang. Alamang. Alamang, alamang. Yung hindi pa nakapag-like and subscribe, mag-subscribe na kayo para makita niyo lahat ng mga video ko na i-upload. Lagyan ng paprika. Ilagay na rin ang black pepper powder. Asin. Lagyan mo rin ng asin. Ayaw lang kay daghana kay aron di maparat. Seasoning. Lagay mo na rin ang seasoning. Ilagay mo na rin ang crabs. Tapos haluin. Unsa po niya tong kaha nga mag-isdog-isdog man inig sugkay. Isunod na ang shrimp. Tapos haluin ulit. Tapos, ilabay ang mais. Ilabay. Ihalo na ang mais. Tapos, itapon na rin ang tahong. Itapon sa ating kalaha or pan. Ayay, saks pan hinoon nga di kay kabalo muluto.
Tanawa ko ng inukayan mo raman og beginners. Bitaw lisod kayo haloon ni kay puno kayo ato ang kalaha. Kay ugkos guni og mix na ko. Mangambak mo ni dito sa kalaha ni ang mga seafoods. So full antag pamudyot. Munang hinahinay lang. Nilagyan ko na rin ng mainit na tubig pero konti lang kasi medyo uga na kaya itong sabaw. Ang hirap haluin itong puno ng seafoods yung kalaha natin. Ilabay pa na ni mo Boy Witik aron mahuman. Makaremember lang ko Boy Witik ba nga sa una magluto-luto mi yung mga barkada. Gamay ra kay ning magdigamo magluto. Unya among mga barkada dito sluyo sa kusina magsigirag paniid ba og naluto na diha na sila mo atake kung humot na ang niluto diha na sila magpa timaw o magpakita. So inigsukad ayos kayo daghanang mo tabang inigsukad. That is life of our Filipino brother and sister, mga kasangga natin nung tayo'y bata pa. Ibuhos na ang Sprite para ang lasa manamis-tamis. Nagkayabo-yabo pag yun ang Sprite pag abre, pastilan ka Boy Witik. Ito yung klaseng putahe na masarap imukbang kasi healthy. Walang taba. Ito ang gusto kong imukbang. Kaya sa next vlog ko, ito yung content ko, mukbang ng mixed seafoods. Ayan na, nagmix na. Tingnan nyo yung kulay, nag-iba na. Sarap ng tingnan. Nakakagutom na. Ayan. Lagyan ng spring onion para masarap tingnan yung presentation natin. At saka yung spring onion, nakakadagdag din yan ng lasa at aroma. Pag nilagyan natin ng onion, mas lalong bumabango ang luto natin. Takpan na natin. After 3 minutes, Finish na! buklas na. Hinaan ang apoy. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. After ninyong mapanood ito, sana po ay i-share ninyo sa mga friends nyo para makita din nila kung paano lulutuin yung seafoods mix. Mix seafoods. Ay, Creamy. masarap isabaw yung creamy na sabaw sa sa kanin. Nakakagutong tingnan mga kawitik. Tapos na po ang cooking show natin. Bye bye, ingat kayo.